Pa-share po, pa-share. Sa 2,000 viewers natin, pa-share po, pa-share. Para dumami po tayo. Sa mga vlogger dyan, um, palitan po tayo ng mga banana para tulungan po tayo, tulungan sa pag-angat. Tulungan lang po, tulungan. Sure naman po ang mga nanonood dyan. Yun, 3,000 viewers na po tayo. Ang dami. Pa-share naman, pa-share. Ang dami nanonood.
Shoutout sa 4,000 viewers natin. Shoutout, shoutout. Pa-share naman po, pa-share yung video para dumami yung mga nanonood natin. Yung mga vloggers dyan, palitan po tayo ng banana. Basta comment lang po kayo. Comment lang kayo dyan. Ayun, 5,000 viewers na po tayo. Ang dami. Napakarami na po yan. Nag-uumpisa pa lang na nag-live. Marami na po tayo kahit paano. Ba, shoutout Marlon Manyo. Shoutout, nabababa. Pogi pala ni Marlon Manyo. Nagla-live muna tayo. Wala pang pambili ng pagkain. Kaya live muna tayo, nagla-live. Baka gusto mo naman mag-donate yan. Sponsor naman dyan, kahit crispy pata lang. Para makamukbang tayo. Sa mga hindi pa nakapindot ng ano dyan, pag-damay-damay naman dyan. Pati yung kalembang para sa mga video natin, updated kayo. Idol Manyo, nandiyan ka ba? Marlon? Nagsabi lang ako ng sponsor, umalis ka na ata.
Wala na. Sa mga nanonood po dyan, 3,000 viewers, pa-share naman po yung video natin. Pa-share lang po, pa-share para... Idol, pa-share naman dyan, pa-share para dumami tayo. Sa mga friends natin dyan. Alang kay sponsor. Ba? Boss, buwasan mo naman yung mga pera mo dyan. Shoutout sa 2,000 viewers po natin. Ba't hindi dumaragdag? Kumukunti pa. Huwag naman po kayo mag-iwan. Kumustahan po tayo dito. Kumustahan lang. Pasok po kayo, pasok. Sa mga viewers po natin, 2,000 viewers. Pa-share naman po, pa-share.